Ang pamagat ng ating talakayan ngayon, kapatid, ay pinamagatang ang tubig sa ilog na galing sa bundok na umabot sa dagat. Okay? Yan ang pinaka-subject na ating talakayan ngayon. Sino sa atin ngayon ang hindi nakakita pa ng ilog? Sino sa atin ang hindi pa nakakita ng bundok? Sino sa atin ang hindi pa nakakita ng dagat na may isla na makikita? So lahat tayo ngayon sa buong mundo, kung ano man ang ating relihiyon, kapatid, ay makarelate tayo sa buhay ng ating kinabilangan sa tinatawag nating planet Earth. Kasi ang tubig, ang bundok, ang isla ay mga malalaking object of nature ng ating mundo. So alam agad natin na ang tubig, no? Ay galing yan sa ilog. At ang ilog na yan, ang tubig na galing sa ilog, ay galing yan sa bundok. So, ma-Amerikano man, ma-Hapon, German, Japan, kahit sinong tao sa mundo, ay talagang makarelate tayo pag nakakita tayo ng river, mount, at island. So alam lahat ng tao sa mundo na ang ilog at ang tubig sa ilog ay galing sa bundok at dumadaloy ito pababa hanggang sa makarating ito sa dagat. Okay? So, sa atin lahat ngayon ay ating alamin. Alamin natin kung ano ba ang significant of value. Okay, nakita na ba yan sa internet, yung screen na yan? Every time I have to go into the screen, will you please move the screen? Okay? So yun ang river, mount at island. Ang tubig sa ilog na galing sa bundok na umabot sa dagat. Ito ay mga self-evident. Ito ay, sabihin natin, hindi na kailangan nating tanungin ang katotohanan ito. So napag-aralan natin kagabi ang nangyari sa ating unang magulang. Sa kanilang pagkasala ay sinabi agad ng Panginoon, okay, doon sa serpente at the fall. So at the fall, mga kapatid, nagkasala ang ating mga magulang, may katanungan, did God forsake His crowning glory of creation after the sinning? Tinalikuran ba? Pinabayaan ba ng Diyos ang kanyang crowning glory of His creation matapos nagkasala? The answer is no. Yahuwah Elohim is more active in restoring man to his original condition. Ano ang nawala sa tao, kapatid? The image of God. Imago Dei, kapatid. So from the book of Genesis, yan nakikita natin yung pagkahulog ng tao. Yung pagka-arrange ng Bible, kapatid, itong Bible, yung pagka-arrange agad nito, the books na in-arrange, nandito na agad ang mensahe. Bakit? Ano ang kasunod na libro ng Genesis? Anong kasunod na libro? Exodus. Anong ibig sabihin ng Exodus? It's a movement of going out. That is exactly what the book of Revelation is telling us. The last movement of God's people is to move out.
From Genesis after the fall, sinundan agad ng libro ng Exodus. Dito natin makikita na si Moses, kasama ng kanyang mga kapatiran, ay dito natin nakikita na nag-move sila, kapatid. Movement ng mga anak niya. So dito natin maintindihan na yung libro ng Genesis, nakikita natin yung movement ng Panginoon at ang movement ng kaaway at ang movement ng pagliligtas. So napaka-importanting maintindihan yung movement. Napag-alaman din natin kagabi na yung God's revelation of life's creation, nang ipinahayag niya ang kanyang life's creation, is built in the principle of His Godhead. Tandaan palagi natin ito. Kahit anong relihiyon, kailangan maintindihan, kasi hindi na ito pagdebatihan, self-evident. Tapos napag-alaman natin na ang Christ revelation of closing instruction is clenched in the principle of the same. Ano yung prinsipyo ng creation ng Panginoon sa buhay natin? Ikaw at ako ngayon, sa buong mundo, sa Amerika, sa Canada, kahit sino sa atin ngayon, we've been created by God in the principle of Godhead. Kaya nga, in the beginning, God, multiple, more than two. Sa instruction din niya, para sa kanyang pagliligtas sa atin, is cleansed in the same principle of Godhead. Anong ibig sabihin ng Godhead? Three. Kapatid. Kaya, kagabi, gusto ko lang balikan kasi i-emphasize natin ito. Ipinagkalooban ng Panginoon sa atin na makita natin siya? Of course. Saan mababasa? Roma 1:20. Sana ma-share natin ito sa ating kaibigan. No? Kung mayroon pa kayong chance na kaibigan nyo na naniniwala sa ganyang paniniwala, kailangan i-share nyo ito, kapatid. Kasi ito lang ang bersikulo, teksto na dapat maintindihan. Seeing God and understanding His Godhead. Bakit? Sinabi ni Pablo, the invisible things of Him from the creation of the world are clearly seen. Yung nakapula yan. I hope na makita ninyo yung nakapula. Being understood by the things that are made. Ibig sabihin, maintindihan si Kristo, maintindihan ang Panginoon sa mga bagay na ginawa niya. Even His eternal power and Godhead. Kung ano ang creation natin, ikaw at ako ngayon na nakaupo. Ang ating creation, time, space, and matter. Ano yung time? Second, minute. We are ruled. Tayo ay gigovern ng tatlo lang. Kasi dyan tayo ginawa ng Panginoon. Yung space, length, width, height. Yung matter natin, solid, liquid, gas. Tatlo lang talaga yan, kapatid. So, ibig sabihin, kung paano tayo linalang ng Panginoon, doon natin nakilala siya bilang divine God, one God in three distinct personality. Sa huling instruction niya, nakabase din siya sa tatlo, kapatid. Kaya yung number 3 sa Bible is used 467 times. It pictures completeness. Kaya pag hindi makuha ng sino mang proclaimer of truth, kayong nasa broadcast ministry, pag hindi nyo makuha yung sinabi ni Kristo sa river, sa mount, hindi ninyo maintindihan ang Book of Revelation. Kasi yung 3 na engagement, it means completeness.
Hindi na tayo pwede magdebate dyan. Kasi lahat ng relihiyon, we stand that 3 represent completeness. Though to a lesser degree than 7, the meaning of this number derives from the fact that it is the first of 4 spiritually perfect numerals, the other being 7, 10, and 12. Take note, the 3 righteous patriarchs before the flood. Sino sila? Si Abel, si Enoch, si Noah. After the flood, sino yung tatlo? The righteous fathers. Abraham, Isaac, and Jacob. The Bible is pregnant with all indicators na napaka-importante ng tatlo kapatid. There are 27 books in the New Testament, which is 3 times 3 times 3, or completeness to the third power. Jesus prayed 3 times in the Garden of Gethsemane before his arrest. He was placed on the cross at the 3rd hour of the day and died at the 9th hour, 3 p.m. There were 3 hours of darkness that covered the land while Jesus was suffering on the cross from the 6th hour to the 9th hour. 3 is the number of resurrection. So God is described in the very beginning of the book of Revelation as a being, tatlo rin, which is, which was, and which is to come. Paano ano nangyari? Paano na-deceive ng kaaway ang ilan sa mga tao sa mundo ngayon na ang paniwala ay hindi naniniwala kay Kristo na isang Panginoon, that Lord and Savior. There is one God in 3 distinct personalities. The appearance of the number 3. There were only 3 individuals who witnessed Jesus' transfiguration on the Mount Hermon. Those who saw Jesus' glory on the mount were John, Peter, and James. So napakahalaga ng 3 kasi sa Hebrew, ang isang Hudyo, ang kanilang language, ang kanilang numbers, may picture, may meaning agad. Pag sinabing 3, shelosh ang Hebrew. Anong ibig sabihin? Alam agad ng Hudyo na ang number 3 is shelosh kasi ang ibig sabihin niyan, harmony, new life, and completeness. Kaya dito natin naintindihan, kapatid, na ang Christ closing instructions para maintindihan natin yung globalisation ay talagang ibinigay niya sa 3 malalaking object of creation. Yung river, mount, at island, kapatid. Kaya balikan natin, Genesis 1:1. In the beginning, God created the heaven and the earth. Napaka-selfish ng tao pagbasahin ang Genesis 1:1. Bakit? Pag binasa ng humanity ang Genesis 1:1, self-centered kasi fallen nature na tayo. Akala agad natin na tayo lang create ng Panginoon sa universe. Kaya ang Genesis 1:1, automatic, kami yan, planet Earth. How would you prove it? Are you not aware? Kailan lang sinulat ang Biblia? The first 5 books of the Bible. Kailan lang? Who wrote the books? The Pentateuch. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Sinong sumulat? Sinong sumulat, kapatid? Si Moses. Bakit si Moses? Bakit hindi si Abraham ang sumulat? Ilang taon na ang nakalipas sa planet Earth? Ilang taon na, kapatid? There were already 2,500 years of lapsed time. Tapos si Moses pa ang nagsulat.
na during the lifetime of Moses, alam na nila yung counting ng araw. Alam na nila, kapatid, yung movement ng kanilang planeta. Kaya yung in the beginning, God created the heavens and the earth. Declarative sentence yan. It just shows to us that we have a God, a creator. So ngayon, i-prove natin 2020 na ang creation ng Panginoon, trillions of solar system na ito ngayon. Tingnan natin ito kung gaano na katayo kalalim ang ating pag-intindi. Lalo na sa mga kasamahan natin sa iba't ibang relihiyon. Yung mga talagang nagtutok sa salita ng Diyos. Ang verse 2 ngayon sinabi, and the earth, and the earth without form. By the way, magtanong ako sa inyo, sa solar system, ano ang ating kapitbahay na planeta? Ha? Venus at saka Mars. Posible ba sabihin din na and the Venus was without form? Bakit definite article yan? Yung and the earth. Pwede ba sabihin and the Mars was without form? Bakit yan? And the earth without form and void. Pwede ba natin sabihin, and the Mars was without form and void? Is it true? Of course. Puntahan mo ang Mars, puntahan mo ang Venus. Without form and void. Anong kasunod niyan? And darkness was upon the face of the deep. Ito ngayon, science na naman. Pag sinabing darkness was upon the face of the earth, science ito, physics. Bakit? Ano yung ibig sabihin ng deep? Anong tinutukoy dyan na deep? Waters. Totoo kaya? Kayong nakaupo ngayon, kayong nakakinig, na kung malalim ang tubig, ano ang kulay? Ha? Magsakay ka ng barko. Anong kulay ng dagat na dinadaanan ng barko? Ha? Dark. Why there is darkness? Because of the distance, ang layo niyan. Ang layo ng sun at earth. Kaya ngayon, ang sabi ng versikulo, and the Spirit of God moved upon the face of the waters. Alam niyo, one time, nagtanong ako doon sa isang seminar. Maraming mga theologians, mga foreigners, tinanong ko. Sabi ko, memorize nyo ba ang Genesis 1 and 2? Siyempre, memorize. Anong Genesis? In the beginning, God created the heavens and the earth. Sabi ko, close your Bible. Okay, close. Verse 2, and the earth without form and void, and darkness was upon the face of... Everybody answered, and darkness was upon the face of the earth. Humanity has been set up na ang ating iniisip, and darkness was upon the face of the earth. Then I told him, open your Bible. Pag open niya, kapatid, isa sa mga Negro kapatid, sabi na, I thought I knew many things. Now I knew very little. Because when he opened his Bible, the first 2 verses alone, hindi na nakita ang tama. Because the Bible tells us, and the earth without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God moved upon the face of the water. So dito natin nakikita na yung solar system na yan, na yung earth na nasa pangatlo, alam niyo ba, sabi ng science, pag ang ating planet earth, galawin lang yan, idikit half an inch to sun. Idikit ng malapit half an inch lang, masusunog tayo lahat. Kung ang planet earth, ilayo natin sa sun, half an inch, we will all be frozen. Bakit ganun ka perfect ang distance ng planet earth? Kaya ang tanong natin ngayong gabi, kayo dyan, sa iba't ibang bansa na nanonood ngayon,
May tanong tayo. Mayroon tayong ibigay na premyo. What was the first act of God in the beginning, in the Genesis or beginning of life? Alam ko, nang tinanong ko ito noon sa Mindanao, sa ibang lugar, Pastor, I asked them, what was the first act of God in the Genesis or beginning of life? What was the first act? First act of God. Tinanong ko, what was the first creation of God on the first day? Tinanong ko ulit, was there creation on the first day? Mayroon bang creation sa first day? Ha, kapatid, kayong nagtuturo sa elementary, all to the years of this planet Earth, lahat ng libro ay nagsasabi. Tingnan nyo. May ginawa ba ang Panginoon? Was there creation of God on the first day? Buksan nyo ang Bible nyo. Was there creation? Mayroon? Oh, my friend. There was an act, but it was no creation. Anong act ng Panginoon, kapatid? Basahin natin. In the beginning, God created the heavens and the earth. First sentence. It talks about the universe. Verse 2. And the earth. So we talk about earth. Kasi ang tanong, what was the first act of God in the Genesis or beginning of life? Sa Genesis 1:1, wala kang mabasa dyan na life. Dito tayo magsimula kasi ito ang narrative ng creation. And the earth without form. Oh, there's no life. Sinabi na, and the earth without form and void. Sa Hebrew, sa lahat ng scholars ng mga theologians, anong ibig sabihin yan? Void and without form. Abyssos. And darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God, here is now the verse 2. And the Spirit of God moved upon the face of the waters. Anong unang galaw ng Panginoon? Tingnan mo, move. And the Spirit of God moved upon the face of the waters. So kayong lahat, kung ano man ang reliyon, Saksi ni Jehovah, Iglesia ni Kristo, kayong lahat ng mga pastors nag-aaral ng theology, here comes the verse 2, kay Fred. After moving the waters, in verse 2, sinabi dito, matapos niyang ginalaw, after He moved the waters, that's plural form, waters. Basahin agad natin ang verse 3. And God said, let there be light, and there was light. Matapos niyang na-move ang tubig, saka pa siya nagsabi, and God said. Kaya dito natin maintindihan, God acted first before He says. Hindi po man nasabi yung kailangan mo, sinagot na ng Panginoon ang ating pangangailangan. Isipin niyo, kapatid, and God said, let there be light, and there was light. And sunod, and God saw the light, that it was good. And God divided the light from darkness. And verse 5, and God called the light day, and darkness called the night. And the evening and the morning were the first day. That's the first mathematics. Ay zeroin, ating i-zeroin ang ating pag-aaral. Na may isang salita, isang word sa creation, just in the first 2 verses of the book of the Bible, Genesis. The first act of God is movement, my friend. He moves the water. Kaya ngayon, bakit, kapatid? Napaka-importante ang salita na intindihin natin kung ano ang buhay natin at ang redemption. Paano tayo maka-engage ng proclamation
about God and His love without understanding movement, kapatid. Ngayong gabi, ngayong umaga dyan sa Amerika, o gabi na ngayon, umaga ngayon, Friday, Saturday evening, happy Sabbath sa inyo dyan, kapatid. Sinabi ni Albert Einstein, nothing happens until something moves. Ang ganda, no? Nothing happens until something moves. Bakit binasa ba ni Albert Einstein ang Genesis 1:2? May sinabi pa dito, kapatid, a global movement for movement, na sinasabi, moving professionals, moving nations, moving lives. Isang author na nagsabi, si Bert Hendricks, movement is the essence of life. Kita mo? Bakit kailangan maintindihan that life is a movement? Movement is life. Kung walang galaw, huwag mong pagalawin ang sarili mo. You will eventually die, my friend. Every seconds of the hour, your life, our body is moving. There is always cellular metabolism, my friend. Movement is life. Without movement, life is unthinkable. So dito natin ma-appreciate kung gaano kaganda ang the first two verses of the Bible. Kilala niyo si Bruce Lee? Anong sinabi ni Bruce Lee, kapatid? Life is never stagnation. It is constant movement and rhythmic movement. As constant change, things live by moving and gain strength as they go. Dito ganun kalalim, kapatid. Sabi ng isang tagasulat, isang Indian philosophy, nagsasabi, life is a balance between rest and movement. Life is a balance between rest and movement. Kaya pala mayroong 7, kaya pala mayroong Sabat. Wow! Hindi ito sila mga Christians kasi Indian philosophy. Ngayong gabi, kapatid, umaga dyan sa western part, dapat nating mapanghawakan. Creation is a movement. And the Spirit of God move. Sino ang nagsimula sa life? Holy Spirit. Sino ang magtapos sa silyo para tayo'y maibalik sa creation, sa original na creation? Holy Spirit. Pero bakit ngayon marami sa mga tao ang hindi naniniwala na ang Holy Spirit is God, Savior, and a distinct person? Sapagkat nandito na tayo sa huling panahon na sisikapin ni Satanas mawasak ang galaw or movement ng Holy Spirit. Redemption is a movement. Kaya nga binigay sa atin yung God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Kasi redemption is a movement. Ano pa, kapatid? The great controversy is a movement. Siyempre, gira yan eh. Talagang magsalungha. Gira talaga yan, kapatid. Ano pa? The remnant. Pag nakakita ka ng salitang remnant, this is a church. And this is a movement, kapatid. Isang kilusan na kinikilos ng banal na espiritu. Life is a movement. Redemption is a movement. Just as creation is a movement. The Bible or Word of God is a narrative of movement. Isang narrative of movement. Huwag tayong hihinto kasi more than 2,000 years na. I-add mo pa another 2,000 years. Even Abraham believed by faith.
Grace, love. Napakatagal ng sinirmon yan ng mundo. It's about love and mercy. Pero hindi tayo matigil doon. Kasi ang redemption is a movement. Kaya kailangan tayo, from Genesis, kailangan tayo makarating sa Revelation. Sa isang linggo nating pag-aaral ngayon, nagsimula tayo sa Genesis 1:1, matatapos tayo sa ngayong Friday sa susunod, sa Revelation 22. Wow! Na lahat ng doktrina ng 28 fundamental belief ay ating matalakay. Kagabi, magbigay ako sa inyo ng premyo. Ilang fundamental belief ang ating nadaanan kagabi? Kapatid, bigay niyo yung answer kayong nasa Facebook diyan. I-text nyo, i-chat nyo, kasi bibigyan namin kayo ng premyo. Last night, the first night, ilang fundamental beliefs ang ating natalakay kagabi? So dahil ang Biblia ito is another. Kaya ating hiniling ngayon sa Panginoon, tayo yuyuko sa isang panalangin. Great God, loving Father, Yahuwah Elohim, in the throne of your grace, kami po'y lumalapit. Nagpapasalamat sa iyong banal na salita that your first two spoken languages, spoken statements in the book of Genesis, give us the clearest understanding why we are here tonight, why we gathered in virtual connections. Because we are the last generation, and we engage a movement, and we experience a movement going on right now. Nakasama ang buong distrito ng Imos, kasama ng buong mundo ngayon na nakikiisa sa aming paglapit sa iyong trono, Panginoon, continually impresses to understand the movement of your redemption unto us. Thank you for empowering us to understand. In Christ's name we pray. Amen. So dito natin makikita, the blueprint divinely ordained by God is a movement. The first divine proclamation. Anong first divine proclamation? Story of redemption. What is the first divine declaration? The great controversy. Paano sinabi ang divine proclamation of the story of redemption? Genesis 3:15. The first prophecy in the entire Bible. The first prophecy that covers the whole prophecy. The first declaration of God. Great controversy. Saan sinabi? Genesis 3:15. I will put enmity between you and the woman, between thy seed and her seed. That it shall bruise thy head, and thy head, and thou shalt bruise his heel. Ito ang blueprint ng entire movement ng great controversy. Paano natin intindihin, maka-engage tayo ngayon sa ngayong generation, sa 2020, if we are going to proclaim the story of redemption. Na every time we speak in the church, every time we share to people, paano mo i-engage ang relevant message kung nasaan na tayo sa story of redemption? Baka ang ating sinasabi, nasa gitna pa ng story of redemption. Remember, my beloved friends, story has a beginning and has its end. Ang Biblia mismo nagsimula sa Genesis, sinundan ng Exodus, sinundan ng Leviticus, sinundan ng Deuteronomy, sunod-sunod yan papunta ng Revelation. Kasi pag titingnan natin ang Bible, it is a narrative of life. The people that lost the image of God. And it is a narrative kung paano kinilos ng langit ang pag-ibig niya para iligtas tayo at ibalik tayo sa ating original na sitwasyon. Kaya as you see this
chart, this diagram, our story of redemption, our story of beginning and its end. Genesis, then Revelation. Ano itong tinatawag na Bible? Ito nga ang kasaysayan, ito ang kwento, ito ang narrative ng kilusan tungkol sa Panginoon at tungkol sa kaniyang mga anak and His people. Mga tao sa nakalipas, sa nakaraan, at tayo ngayon. Ibig sabihin ba na ang Bibliyang ito, pinag-usapan din ang buhay natin ngayon? Pinag-usapan ba ng Biblia ang lahat ng galaw ng munisipyo, city hall, gobyerno? Pinag-usapan ba ng Bibliyang ito ang lahat ng mga karakter ng mga presidente sa mundo? Pinag-usapan ba ng Bibliyang ito bakit magkaroon ng mga movement na ang lahat ng relihiyon ay sama-sama na silang mag-prayer rally? Pinag-usapan ba ng Bibliyang ito na ang lahat ng mga organization ay kailangan ma-active sila para sa mga social services? Kung narrative ito ng Panginoon at tayo ngayon, you and me, mga kapatid. So intindihin natin yung movement. Kasi kung nagsimula ang buhay sa movement, tatapusin din ang story of redemption sa isang movement, kapatid. So here we are. Kaya nga si Moses. Ano ba ang motive? Bakit si Moses ang sumulat? Bakit? Bakit si Moses ang sumulat ng first book of the Bible? Napakabait ng Panginoon sapagkat automatic agad ma-absorb natin kasi si Moses is the symbol of pilgrimages. Tingnan mo ang picture na yan. Nangunguna siya sa galaw, kilusan, movement, exodus from Egypt to the promised land. Binungat agad ng langit. Inilagay agad ng Diyos ang author ng Genesis para maintindihan natin kasi 2,000 taon na, 2,500 years ago na ang nakalipas. Alam ng Panginoon, kaya nang sinulat ni Moises sa kanyang henerasyon, naintindihan nila yung failure ng mga anak ng Diyos from the time of Eve and Adam hanggang sa mga sunod-sunod na mga anak. Naintindihan na ng mga Israelites kung ano yung strength, ang weaknesses. Kaya si Moses ang may sapat na karapatan para gamitin ng Panginoon, para isulat niya at the same time maging ihimplo, maging larawan, maging motibo natin ngayon na habang tayo'y nakikinig ngayon, sinabihan na tayo ngayon pag nakakita ka ng salitang Moses, pag nakakita ka ng Biblia na may kasunod na libro na Exodus, ibig sabihin, our life on this planet Earth is just a pilgrims, my friend. Napakasarap. Titingnan mo yung Biblia na yan, kapatid. Kaya nga, tinanong ko, why it took 2,500 years yung lapse time saka pa naisulat ang Bibliang ito? Sapagkat God is telling us through Moses. Si Moses, kapatid, siya ang malaking leksyon sa ating henerasyon. Siya rin ang tao na binigyan ng langit ng 10 Commandments. Siya rin ang tao, kapatid, na nagdala from the bondage of Egypt, moving to the promised land. Dito natin naintindihan, kapatid. Kaya pag titingnan mo yung Genesis, bakit sa Exodus, alam mo, kapatid, gaano ka chronologically arranged yan? Grabe yung pagka-arrange ng Panginoon. Pag nakakita ka ng Genesis, alam mo agad kung ano ang subject niyan. Alam mo agad na nandoon yung failure.
Alam mo agad na dyan nga, basa mo nga sa Genesis dyan, yung Noah's flood, yung struggle, yung strength, yung weakness, yung pakikibaka, yung tinatawag ng Genesis 3:15. I will put enmity. The great controversy is getting so intense in the first 2,000 years. Pagkatapos dyan, nabasa agad natin yung the book of Exodus. Pag nakakita ka ng Exodus, Moses agad yan, moving out. Ang word na Exodus, moving out. Ibig sabihin, tayo rin, we will be moved out from this planet Earth. Pagdating mo sa Leviticus, bakit? Hindi nagpabaya ang Panginoon sa movement doon kay Moses. Hindi rin siya magpabaya sa movement niya para sa atin ngayon. Isipin mo, sa Leviticus, nag-organize ang Panginoon ng mga pare, ng mga leaders dyan. Sa Leviticus na yan, taking care ang langit. Paano ituro yung cleanliness, paano ituro ang sanitation, paano ituro lahat. Diyan sa Leviticus, sinabi agad na hindi kayo magtagumpay sa paglalakbay nyo. Kailangan ganito ang kalinisan, ganito kayo pag kumain. Kumplito lahat. Paano iwasan ang sakit? Leviticus yan, kapatid. Nagpahiwatig ang Panginoon sa atin na sa movement ng kanyang restoration na isinulat ni Moses. Kasi before the Bible was written, God was very active for our restoration. Di ba si Abraham? Nga dinagdagan pa ng libro ngayon na sinulat ni Moses. Pagdating sa Leviticus, anong kasunod? Na Numbers. Anong maintindihan mo pag numbers ang makikita mo sa Bible? Makikita agad na ang Panginoon nagbibilang sa kanyang mga tapat. He is counting His faithful, the obedient people. Binibilang niya. Diyan sa numbers, mababasa natin diyan. Bakit hindi nakapasok agad sa promised land? There will still 40 years sila inikot-ikot doon. Why? Kasi binilang ng Panginoon na hindi karapat-dapat. Kasi ito sila, binura muna niya yung generation na yun. Yung bagong generation in their faithfulness. Ibig sabihin, may generation talaga na inakda ng langit na buhay sa salubong sa Kanya. Kaya tapatan kong sabihin sa inyo ngayong gabi, umaga yan sa iba't ibang bansa, kayo ngayon na nasa internet, kahit anong relihiyon, Saksi ni Jehovah, Iglesia ni Kristo, dating daan, Baptist, Pentecostal, kahit ano kapatid, tandaan natin, tayo na ang henerasyon, buhay na sasalubong sa Panginoon. Pag ipagpatuloy natin dyan, yung Deuteronomy ay inulit ang pag-pronounce ng 10 Commandments. Kasi pag-ibig, ayaw niyong kalimutan ito. There is always a constant reminder, my friend. Sipin mo, si Moses nga hindi nakatuloy. So pinagpatuloy ni Joshua. So maintindihan agad natin na yung Bible, kapatid, then from Joshua, matapos namatay si Joshua, bumalik naman sa pagka-backslider. Hala, kaya nga mayroong judges na ibinigay. Judges, this is a judgment na pag hindi kayo tapat, ay talagang may paghukom. From Judges, dito na tayo sa life ni Ruth, sa 1 Samuel Kings, going na yung kapatid, and to the point na umabot kay Isaiah. By the way, si Isaiah ang kauna-unahang propeta na sumulat tungkol sa prophecy, kapatid. From the book of Isaiah, ilang propeta ang sunod-sunod? The question ngayon, bakit? Bakit napakarami? Tapos pinangalanan pa nga natin yan ng minors and major prophets. Alam mo kapatid, si Jeremiah, sila yung mga panahon ng mga propeta na nagsasabi in advance na pag hindi tayo nagsisi, if we will not repent, our Judah and Jerusalem will be invaded by Babylon.
Di ba? Dahil hindi sumunod. Kaya sinabi, God punishes them by using Babylon and destroy the city of Jerusalem and Judah. Matapos na destroy yan, kinuha yung hari. During this time, napakabata pa ni Daniel na kasama dyan, kapatid, na sinalaysay ni Isaiah. Jeremiah was a young prophet. You know, Isaiah is the prince of all prophet. Kasi siya ang unang sumulat. Tapos si Jeremiah, kakontemporary niya. Si Ezekiel, mga bata pa siya bata. And they talk about the life ng mga anak ng Diyos na napakasuwail, kapatid. The Bible is binigay sa atin para maging leksyon, maging experience natin na we should not repeat the failures of the Israelites. Dito natin maintindihan, kapatid, na from the book of Isaiah to the book of Malachi, grabe, ang bait ng langit. Puro propeta. Puro propeta. Pag sinabing propeta, advance ang kanyang mga sinasabi. Trying to remind the people of God. Repent, forsake, and repent. Hanggang pumasok na sa Matthew, kapatid. So here we are. Sa ating buhay ngayon, pag nakakita ka ng Biblia, pag hawak mo ngayon ang Biblia, this is a narrative of movement. Isang movement na inukit ng langit na hindi ito manatiling nasa gitna. Patuloy ito hanggang darating tayo sa punto kung saan tayo ngayon na 2020. Napakabait. Kaya nga ang ating theme ngayon, si Kristo at ako ngayon at ang globalisation. Saan ba mababasa sa Bible ang globalisation? Kaya nga naisulat na talaga ng langit, kapatid, it is all written. Kaya masakit ko man sabihin sa inyo, mga kabataan, kung gaano pa kaganda ang inyong iniisip na kinabukasan, ang science na mismo ang nagsabi sa inyo. Science na ang nagsabi. Kaya nga sinisikap nila ngayon na mailunsad na ng mundo itong Global Climate Crisis Convention, kapatid. Si Kristo nag-testimony. Tinistify na ni Jesus Christ lahat, kapatid. Through His prophets, sinabi niya. Kilala niyo yan? Sinong propeta yan? He was very young. Si Jeremiah yan, kapatid. He was Jeremiah. No? So dito natin maintindihan, okay? Dito natin maintindihan, kapatid, na napaka-aktibo ng langit para sa ating redemption. Ito, kilala niyo ito? Sinong prophet ito? Kapatid, siyang sumulat din. Siyang sumulat ng Lamentations. Kilala niyo yan? Hindi niyo kilala? Kapatid, dapat kilalanin natin itong mga tao na to. No? Kalimutan nyo na yung anong history, pero huwag ninyong kalimutan itong mga taong ito, kapatid. So from that prophet Ezekiel, sumulat ng Lamentations, hanggang sa dito na intindihan na ang mga propeta, nakikita na nila yung galaw, kung paano kahirap, kung ang pananampalataya nila ay hinawakan ng makapangyarihang istruktura ng gobyerno. During this time, they were ruled by Babylon, the first global empire, kapatid. Naramdaman ng mga propeta na napakahirap mamumuhay, na sa isang pamumuhay na mapanagumpayan mo. Sapagkat when the world is ruled by an empire, politics is so very powerful.
Kaya ngayon, sa isang linggo nating pag-aaral, tingnan natin kung paano ang kilusan. Paano tumakbo yung movement from Genesis, tuloy-tuloy yan kapatid hanggang nakarating kay Isaiah. From Genesis, Exodus, Leviticus, it talks all about our life. Buhay ng mga tao, mga mananampalataya. Kung paano sinikap ni Satanas. Kasi yung great controversy na pinoclaim ng Panginoon sa Genesis 3:15, hindi tanga si Satanas, hindi siya na nagpakawalang sa kanyang buhay na hindi niya sisikapin. Kaya nga sinabi niya, he is a roaring lion, seeking whom he may devour. Ganon siya katindi sa kanyang galit, kapatid. So, ang gera na yan, mahirap tagumpayan kung hindi magbigay si Kristo ng instructions. Kaya may instructions talaga ang Panginoon. Lalo na pagdating sa huling iglesia, ang huling iglesia ay nagmamayabang. I am rich and in need of nothing. Wow! Grabe! Sino yun? Laodicea. Kapatid, alam nyo ba? Gaano ba kaimportante yung ilog, bundok, at dagat? Huwag muna natin pag-usapan ng Biblia. Pag-usapan muna natin yung mga scientist. Pag nakasakay sila ng kanilang spaceship, pag lumabas sila sa Earth's atmosphere, napakalayo na nila niyan. The only way to identify the planets na kanilang makikita, the only way na ma-identify nila na Earth yan, kung mayroong bundok, mayroong ilog, at mayroong isla, kapatid. That is the only way to identify planet Earth when you are in the outer space, kapatid. Ang mensahe ni Kristo. The only way for us to understand the movement of the great controversy now is to listen, understand sa sinasabi ng Panginoon, instruction ng Panginoon na sa bibig mismo ni Kristo lumabas. Na si Kristo pumunta mismo doon sa river, kapatid. Sa river Ulay na yan. At doon niya sinabi kay Daniel, Daniel, ito ang mangyari sa 2020, Daniel. Wow! Sa river Ulay at Hedekil na yan, hindi na pwedeng magdebate ang mga relihiyon. Sapagkat ang river, mount at island, ang lahat ng sinasabi ni Kristo dyan, makikita na natin sa ating harapan. Kasi ang mga actors at mga actress dyan, lahat tayo ngayon na buhay. Specific ang kanyang pagka-instruction kasi ang tawag niyan, activities of Christ coming. Magugulat ka, kapatid, na sa bundok galing ang tubig at ang tubig na dumadaloy kahit gaano kalayo ang bundok na yan, walang ibang pupuntahan ang ilog kung hindi darating dadako yan sa tabi ng dagat, kapatid. And there in the dagat, nandoon yung island of Patmos, kapatid. Ngayong gabi, bago tayo magtapos, understanding movement is knowing exact location and direction. Ikaw ngayon, paano mo malaman kung nasaan ka? Pag magkaroon tayo ng mga hiking,
Paano mo malalaman yung exact location mo? Kung hindi mo nakikita kung saan ka gumagalaw. Understanding movement is knowing and seeing lessons of victory and defeat. Pag naintindihan natin yung kilusan ng great controversy, malalaman natin at makikita kung ano ang ating dapat gawin para maliksyon tayo sa isang victory na hindi tayo matatalo, kapatid. It is possibly the theological reason why it took 2,500 years of passing events that the first 5 books of the Bible was only given to Moses. It was not Noah. It was not Abraham. It was Moses who made the accounting of fundamental facts of life's movement. Si Moses, sapagkat Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, movement yan. From the start, because in his time, they can view the lessons learned of faith and struggle, movements of forefathers. Besides, Moses is a motive. Siya yung pinakalarawan by himself in redemption narrative because he epitomizes pilgrimages and we are just a pilgrims in this world. Marami pang nabisi ngayon, kapatid. Pero ang Biblia ang nagsabi, Bible is not only about narrative of movements of people and events of the past, it is about the revelation of the movement of you and me right now. It is about Christ and His work of redemption. Ang Biblia, kapatid, it's all about Christ and His redemption. Ang importante, malalaman natin yung movement ng grasya niya. Pag sinabing grasya niya, saan na tayo nakatayo ngayon? Kasi there is always a season for everything, according to Solomon. There is always a time for every purpose. May mga panahon ang lahat ng bagay. We are the object of the final controversy between Christ, our Redeemer, against Satan, the destroyer. We are at the center of Bible's closing discussion. Kung mayroon mang ibang planeta na hindi nahulog, at nagbabasa siguro sila ng Biblia, walang ibang pinag-usapan ang Biblia ngayon. Itong Bible na hawak natin sa buong mundo, for all Christ believers, for all Christians, and for the rest, the Hindus, the Islam, the Bible is very specific. We are the subject. Tayo ang pinag-usapan ng Biblia ngayong, kapatid. And the good news is, we are being timed. Inurasan tayo ng Panginoon. Sa creation, may oras, kaya nga, accounting, 6 days thou art labor, and all do all their work. But on the 7th day, you have to rest, because this is the day of the Lord. In the work of creation, 6 days, on the 7th day he rested. But in the work of redemption, 6,000 years, and on the 7th, on 1,000 years, we will be in heaven. We are being timed, my friend. The most important consciousness na ngayong gabi ngayon, kailangan conscious tayo ngayon na we are being timed. Kung we are being timed, alam na natin ng 2,300 days prophecy. Ilang bisis inulit yan. Yung 1,260 years, ilang bisis inulit sa Bible yan. From the Old to the New Testament, from the book of Daniel to the book of Revelation. Kailan nagsimula ang time of the end? Time of the end. Kailan nagsimula? Alam niyo ba ang ibig sabihin ng time of the end? Closing event. Saan lang mababasa ang salitang time of the end? Saan lang natin pwedeng basahin? Ang sumulat lang ng lingwahe na yan, yung time of the end. Hindi natin mababasa yan sa ibang libro.
Sa Daniel 8 lang yan, sa River Olay at Hiddekel. Kasi yan si Kristo, bumaba, galing sa langit. Si Kristo, hindi pa siya Jesus. Kristo, bumaba sa langit, pinuntahan si Daniel sa ilog ng Olay, araw, hindi gabi. Yung Daniel 2, Daniel 7, gabi, tulog si Daniel, binigay ang vision. Pero sa chapter 8, Olay, River, and Hiddekel, araw, gising si Daniel, pinuntahan ni Kristo at sinabi, Daniel, ito ang mangyari. Ito ang prinsipyo. Ito ang panahon. Ang tawag na yan, time of the end. Kaya alam natin, 1798, 1844, 1863, yun ang mga taon na pinag-usapan. Ang tanong, kung diyan magsimula ang time of the end, kung may beginning, may katapusan. Halimbawa, magsimula ako dito. Ito lang ang length niya. Magsimula ako dito. Tatakbo yung kamay ko. Tatakbo siya. Dadako siya sa dulo. That's the end. May ending ang story of redemption. Ang ending niya, Christ will come, my beloved friends. So ang tanong natin ngayon, what are the movements and activities of Christ coming? Yan ang ating Maranatha, blessed hope. Diyan, binigay ni Kristo ang grasya niya. Christ, closing prescription, He personally delivered the message. Sa dila niya mismo lumabas ang mensahe. Siya mismo ang nagsalita na ganito mangyari ang planet Earth. Ang tawag niyan, finale na ito ng story of redemption. Wala na tayo sa last chapter. Nandito na tayo sa last page of the last chapter of the story of redemption. Tatlong lokasyon, isang mensahe lang. The river, the mount, and the island. Exactly the same. One God in three distinct personality. May God will continually help us. Bukas ng gabi, nakikita na natin yung movement na sinasabi ng langit na napaka-importante nating mapanghawakan. Alamin kung nasaan na tayo. Ano ang huling instruction ng Panginoon? Bukas ng gabi, babasahin na natin yung movement na binigas mismo ni Kristo, na ito mismo ang nangyari sa ating henerasyon. May God will continually bless us because Christ's grace specifies the finale, ang katapusan ng story of redemption. Because God said, it is written, nakasulat na lahat kung ano ang mangyari sa planet Earth na ito, kapatid. God will bless us this evening. Do through me as great things I have done, and now you gently break me, and lovingly you take me and hold me as my Father, and mold me as my Maker. I ask you, how many times will you pick me up
when I keep on letting you down. And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. At times I may grow weak and feel a bit discouraged, knowing that someone somewhere could do a better job. For who am I to serve you? I know I don't deserve you, and that's the part that burns in my heart and keeps me hanging on. And ask you, how many times will you pick me when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. You are so patient with me, Lord. As I walk with you, I'm learning what your grace really means. The price that I could never pay was paid at Calvary. So instead of trying to repay you, I'm learning to simply obey you by giving up my life to you for all that you've given to me. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. Shall we all stand for a word of prayer? Our most gracious and kind Heavenly Father, in the throne of your grace, kami po'y nagpapasalamat, Panginoon, sa oras na iyong pakikisama sa amin. Thank you for giving us faith to believe that you are in the midst of us. Because we know that thou art the God who is active for our redemption. Gaya ng mensahe ng inawit, many times we fail you, Lord. But your grace is sufficient for us. But thank you also for the message that there is judgment to come. That you are coming to restore us for eternity. Thank you, Lord Jesus Christ, for allowing each and every one of us na maramdaman namin at aming makikita yung kilusan or movement ng iyong pagliligtas. Alam namin, Panginoon, for 6,000 years, 6,000 taon na, you have labored so much for us.
And in this little moment that remains, na sa inyong mga natitirang mga anak, the remnants, just fill us, O Lord. Punuin niyo kami na aming maihanda ang aming mga sarili. Salamat sa virtual connections na buong mundo kami ngayon ay nag-aaral na inyong banal na salita. And you are the God who gathered souls right now as thousands are watching with this presentation. You are the God also who moved people to open the lines of their gadgets, giving them the privilege to understand that we are in a movement of the great controversy. Giving all of us to understand that we are now in the movement of your redemption. And you are now sealing our faith. Sinisilyuhan mo na ngayon ang aming mga pananampalataya sa pamamagitan ng katotohanan na manahan sa aming mga isipan at mga puso na hindi na pwedeng galawin ito ng kaaway sapagkat sa kanyang manahan in His presence in our minds and in our heart, you are the God who comforted us. Thank you, Lord Holy Spirit, for sustaining us with your grace. Na sa ganitong mga pagkakataon, sa isang linggo naming pag-aaral sa buong distrito, kaawaan, have mercy on all of the members of the district. Bigyan sila ng panaginip at pangitain. Maramdaman nila ang kaseryoso ng mga takbo ng mga segundo, minuto at oras ng aming mga buhay, sapagkat the time is about to be ended. Thank you for the blessings that you are going to keep us safe as we go home tonight. Thank you also for allowing us to prepare for tomorrow's evening, sapagkat alam namin na ang kaaway ay hindi matuwa. Hahadlangan ang pagkakataon na kami ay makapagsama sa isang virtual study. Thank you for the power of your grace. In Christ's name we pray. Amen.